Okay mga ka-chill ride, mag-change oil po tayo ngayon ng ating Yamaha MT03. Bale, ang kailangan niya siyempre sa pag-change oil, engine oil. Napili ko itong Motul 7100 40 10W40. Maganda kasi yung reviews niya para sa mga MT03, sa mga big bike, maganda yung reviews. Sa oil filter naman, siyempre K&N. Subok ko na to. Basta filter, K&N ang pinipili ko. Kahit dito sa kotse, puro K&N filter siya. So, pati dito sa MT03, ito na yung kakamit ko. Pantanggal ng drain plug, kailangan ng 12mm socket. Yung mga tornilyo dito sa fairings, 4mm na allen. Gloves, towel, itong oil pan, improvised oil pan. Siyempre ito, para pag nagsasali na ng langis. Bueno, bali ito yung abiso niya ng change oil. Umiilaw na yung oil niya. Kasi naka 4,000 mahigit na siyang natakbo. Bago natin i-change oil, kailangan i-circulate muna natin yung oil niya ng mga ilang minute. Habang nag-aantay, umpisa ko nang tanggalin itong 4 na tornilyo. Tanggalin muna natin ang oil cap para pag ganun drain plug, mas mabilis yung paglabas ng langis. Ayan siya. Yung drain plug. Hindi natin tatanggalin yung oil cap, mabagal ang pagtulo ng langis. Iinisin natin lahat. Antayin natin maubos. Said na said. Then sunod, itong oil filter. Gamit itong oil filter removal tools. Okay. Hindi muna natin siyang tatanggalin totally. Tutuluin lang muna natin siya para hindi magdamusak. Kasi pag tinanggal mo siyang bigla, sasama lahat sa filter, magkakalat. Nagkalat na nga, mas magkakalat pa. Balik capacity niya, pag hindi magpapalit ng filter, 1.8 liters. Since nagpalit tayo ng filter, 2.1 liter. Tanggalin na natin totally. Ayan.
i-upside down natin siya, i-drain yung laman ng filter. Ito yung luma, ito yung bago. But before ikabit uli, punasan muna natin lahat. Make sure na yung goma nito ay hindi naiwan dito. Sisiguraduhin natin kasi pag kinabit natin na nandun pa yung goma, maglilik siya. So punasan natin maigi. Okay, balikan natin itong drain plug. Ang specified torque niya dapat 20 Newton, ano ba yun? Newton meter. Dapat ang applicable na since wala, hindi kasi sukat yung aking pantanggal. Pantanggal. Lalagyan natin to ng konting langis. Specified higpit naman niya 17 Newton meter. Not sure kung meter nga, basta 17 siya. Fully synthetic siya. 100% synthetic. Top siya. Tumalag siya. Para make sure. Ilan na siya? Ito na ba? Ito, nandito pa. So kulang pa. Pero magaling na yung kulang kaysa sobra. Mahirap magbawas. Okay mga bossing, patapos na. Balik na natin itong mga tinanggal. Mas masama ulit. Ang option. Okay. Tapos na. Kaya ang isang kulit. Okay mga bossing, balik na natin lahat. I-check na natin yung i-clear na lang natin yung abiso ng oil change. Pipindutin daw yung reset. May ilaw. Reset uli. 0. Stop na siya. Yun, ganun lang po kadali ang pagre-reset ng oil change. I-mustra mo nga ulit paano. Select. Select. Hanggang sa trip. Tapos Reset. Hanggang pareha silang mag-blink. Piblink yung numero na to, magbiblink din to. Tapos reset, pindot uli yung reset, magsisiro. Hanggang mag-stop na yung pagbiblink ng oil. Ganun lang mga ka-chill ride ang pagre-reset ng oil change.
Ngayon, magwe-wait ulit tayo ng 5,000 kilometers para mag-change oil ulit. Bueno mga ka-chill ride, please don't forget to like, share, and subscribe.